Pinoy Bus Driver TV. Kagama naman ito, kagama. Yan, sudah teh. Pokoknya. Kalau mau ngejar, mau bikin ngejar. Hindi tumakbo yung sakyanan na yun. Ano bang nagunang sakyanan? Oh. Kung mag-inamudagan. Pada plin aja. Pada plin na naman ng tanah si Ja. Jangan.
kaya bisa. Kaya sila sana rin, hindi ka nagaga. Grabe ka buksit. Oh, sini neng. Ako di ko sir.
Okay. Nagigilala yung load. Down. Hindi na kaya natin eh. Dagana sila ng aral. Focus ka tayo. Sinabi ka buksin. Focus ka tayo. Ako ba ito sa araw? Kita. Kamu naong kayo ng jalan. Bukat.
usin. Usin na day. Usin na day. Grabe ka usin. Usin na day. Sandig ako pina.
dyan sa Tabugod. Sa Tailida.